Kung bago ka sa channel ko, huwag kalimutang i-click like, bell all at subscribe na rin para lagi kang ma-notify tuwing mag-upload ako ng bagong video. Salamat po and God bless. Paano kumuha o saan kukuha ng mga video na walang copyright? Yan yung ituturo ko today. Share ko yung experience ko. Gumamit ako ng mga video, ng music galing sa mga video editor. So, during that time, walang copyright yung music. Yung video ko. Then, after few months, yung video ko may copyright claim na galing sa music background. Kaya for sure, kumuha na lang tayo sa music library ng YouTube para sure na walang copyright yung video natin. Kasi pinaghirapan natin yung video na yon, and then after few months, magkakaroon ng copyright, sayang yung effort natin, di ba? So, minsan iniiba ng mga kahit galing pa sa mga video editor yung music, minsan iniiba ng gumawa ng nilalagyan ng copyright. So, nagkakaroon ng copyright claim yung video natin, sayang naman yung effort natin. Mas maganda na gumamit na lang tayo ng mga music galing sa YouTube library para walang copyright. Sure na walang copyright yung video natin na pinaghirapan natin. Kasi after 4 months o 6 months, magkakaroon ng copyright yung video natin. Minsan, kiniklaim nila yung buong video or minsan naman, certain percentage yung napupunta sa kanila, certain percentage yung napupunta sa atin. Sintabos or konti lang yung kinikita ng mga YouTuber tapos mapupunta makaka-copyright pa, sayang, di ba? So, paano ko kayo kung saan ako kumukuha ng mga music na para hindi ma-copyright. Share ko yung aking nalalaman para sure na hindi ma-copyright yung music, yung video natin. Tara, punta tayo sa kung paano kumuha ng mga music. So, pindutin ko lang itong Google. Yan. Para bang login sa account ko. Kasi ito yung browser na nasa telepono. So, ito na yung gagamitin ko. Pero kung ano yung browser na gamit mo, yun yung gamitin mo pang login sa YouTube account mo. So, pindutin ko lang yan. Tapos, kailangan naka-desktop site siya. Click natin yung desktop site. Tapos, i-type natin yung YouTube. Wait lang natin habang naglo-load. Yung YouTube icon natin dito sa sulok, dito sa taas. Ayan. Ito, pindutin lang natin yon. Mas makikita mo yung, picture o YouTube. So, yan. Pindutin ko lang yan. Tapos, punta tayo sa YouTube Studio. Wait lang habang naglo-loading siya. Dito sa YouTube Studio natin, diba? Dito sa pinakakaliwang lahat. Tapos, scroll up natin. Itong pinakababa, may nakikita tayong yung music, di ba? Yan, yung music logo na yan. Click natin yan. Dadalhin tayo sa audio library. Nandito mismo yan sa YouTube channel natin. Kung gusto natin pakinggan kung ano yung mga music, ito siya, ito yung mga icon niya. Ito, pindutin natin, yan. Yan, magpi-play yung mga music na available. Pakinggan natin. Pipili lang tayo. Pili lang tayo kung ano yung mga music. Di ba nakalagay dun sa taas, free music. Yan. I-download, click lang natin itong download.
di ba kinlik ko kanina yung download? Tapos ngayon, click natin yung open na yan. So, ito na siya, di ba? Tapos, i-click naman natin itong 3 dot dito sa taas. Tapos, ayan, click natin yung open na yan. Tapos, yan, nakalagay music. So, andito na siya, di ba? Punta tayo ngayon. Ang ginagamit kong pang-edit ay ito siya. Yan, yung InShot na yan. Yan yung ginagamit ko. So, check lang natin kung andito na yung music. Tapos, ngayon, click ko yung music. Yan. Tapos, yan, pindutin ko yung music. Click ko yung My Music. Yan, My Music. Ito na siya, diba? Kanina, Stairway yan nakalagay. So, simple. Asan na ba ngayon? So, click lang natin yung open. Yan na yung kanina, diba? So, kung gusto nating gamitin, click lang natin yung use. Ayan. Oh, ayan na siya. Oh, ayan na yun. So, yun na. Andyan na. So, ngayon, balik tayo ulit sa audio library. So, click ulit natin yung sa Google. Ngayon, titingin naman tayo ng sound effect. Wait lang natin habang naglo-load siya. So, ngayon, ang click naman na sound effect. Di ba nakalagay yung free? Yan yung free yung pindutin natin palagi. Ayan. Ito yung mga sound effect na available na pwede nating pagpilian. Ayan. Try nating i-play. Ayan. Kids playing and background. Truck driving. Ayan. So, yan yung mga available na pwede nating pagpilian. Daytime forest bonfire. Ayan. So, yan yung mga music na pwede natin gamitin. Basta yung nasa dulo, ayan, pag-click natin doon, nakalagay dyan, download. Click lang natin yung download. Ito naman yung mga terms na available. Ayan.